din yan. Ay, nakaharang na. Yun lang ni kabitan. Ano daw yun naman? Wala ba? Ang sa istro bagasan na. Documentation. Papay na ano pa yung pag-imod mo? Tabingi ba? Okay ba? Ha? Din. Atas din eh? Kaya di pa man nadudukot. Baba ka, dide. Sige na papantay. Si mama nga ni sinihinahali ang plastic. Kaso lang Ayaw na, matian eh. liters. Gadaro po yun sa iriga. Soup na to. Soup. Oo. Mauubos ba yun? Soup na lang. Soup lang, oo. Oh, box na na. Merry Christmas ha. Sige, okay na ko na, okay na. Si Papa mo, ginahoy mo na? Gawin na si ama mo, hoy. Hindi. Ay na si Ama. Kaya dalhin na kay Ay si Ama. Yadi na. Sige na, kay ma-blow na sa cake. Sige na. Woo! Sige na, kanta na. Ay, baka. Merry Christmas to you. Manayari ka na, dide. Christmas, Merry Christmas. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you. Merry Christmas. Kalian na kanila. Kahit malason. I wish a Merry Christmas. Wala kanta. Sayaw. Di, makakaon na di Dali, sayaw, dili, sayaw. Sayaw. Ano, Feliz Navidad. Mao. Feliz Navidad, type po ng Feliz. Papay, matibayon ini ho, pay. Masaramo ran harang sila. Asa ka mamadali. Saramon, tukwa. Ayo, kay wala na nga rin kami tada. Inayirik, masiram. Stop dance? Check pa yung mandulo. Ay, balaw yun. Boy. Okay, ganyan na yun. Nakimi naglulukog na sa likod. Feliz Navidad. Manayirik na yaon. Di rin nag-intra. Karaon. Ama, pray, pray. Pray, pray. Merry Christmas. Ah, tapos na tulog? Merry Christmas, family! Yes, Jello! Merry Christmas, Tita Kuyeng, Tita Milen, Manay siya, na Jonah! Ang linaw. Wish you a Merry Christmas. We wish you. Sayo ka man ha? Silingonan mo man. Tita Risa. Ate Tia, ano nangyari sa imo? Haggard. Haggard na nagtusok sa hotdog diyan. Okay, dahan ko na yun. Ano lumagan mo tayo? Dandan. Mamay. Eric. Mali Eric, luwagi. Mali Eric, ang kaipan. Marami Christmas party.
Dali, kay Marapol na. Yummy. For my tummy. Ay, Para pa isa. Ay, Christmas na talaga, oh. May mga gift. wala lang sulandan. Wala, joke lang ini, wala ini sulod. Mayan. Ngayon. Nag-resign sila. Oh, mo lang yung ulam, ha? Ano mo, chicken? Si Mama Ibaga, naging mo man sila na burak-burak na karon. Yeah. Mao. Kaya magkaraan ka mo. Kaon si Jen. Agda si Mama Milen. Mama kaon na. Tita ko yun. Happy ko yan. Mami siya. Sa Jonah. Chicken. Dito la, ulit na. Chicken naman. Basi burger yun na. Burger yun. Ako nagluto so kaya arap ko so ng chicken. Sabi mo na yung fried chicken din eh. Ang burger rin rin. Yung ano baga? Thank you. Sige. Pilila. Oy, si CJ. Makuha mo butangan niya. Tama na yun. Hindi makuha ko. Aba, ay, sorry mama. Ay, sorry. May mga kulit na. Mama, ikaw butangan ni tabi. Nanay, nahanap mo, May. Ay, yato na. Yato na ka, Manay Tisay. Papa Noel man. Ayaw kay upod yun si CJ pa ilunin. Maupod liwat yung saga. Kasama. Ikaw naman mag-alaw kay magaling kaya magdan. Itala, kao na. Yeah, tama na yun. Kararibo. Tama na yun. Kay pagkurang ini, kay kape. Mao. Natawuhon sa sentro kay pailaw niyan. Ay, kaya. Wow. Kay na baga na-rescue. Kami pag yung Wala bawal niyan. mga nanay. Game na. Practice mo na yun. Practice lang, 1 hour. Practice sa 1 hour. Hindi na madili. Sige, bawal na. Sige. Babawasan short. Kaya di lang sa lukso-lukso kay pag nakabutan kasi na pag-udong ka mo, nakalukso ka bunsang ka. May piso si Gio. Ano ba kasi Ah, nagiwag. CJ, naglulukso ka na. CJ, wabok mo regalo CJ. Sayaw sayaw. Song. Up. Ano man, ito man, in English. That's what Hindi na karaniwa. Nawawala siya. Kay nakangangabir eh. Hindi natin sa saraduan. Ito nang ginunitan. Out na si CJ. Out ka. Ang dadamay pa oh. Ay, ganda. Ano, kuya? Wala man. Joke man lang yun. Dali na kay Saya. Kaya dahil short na dandan. Ayaw pag-ubay si Kuya Dandan. Di ka nga sige sa likod ko kay maramot mo ng lahat. Kaya mo.
CJ. Kapatid mo yun na sige mag-bread mo. Matibay. Kaya talaga na ako dito. Sabda sa ibaam pa. Okay, malapit na yan. Dali na. Kanana, kay practice pa man lang yan to. Kanana. Ang dami na eh. Dali na, bapa. Kanana. Kanana. Dali. DJ. Dali na. Oh, dali, ibaba na yon, ibaba na. Baba na. Dali na. Dali na, di mag-dance, direct itagan sa regalo. Sus, intero na gana. Okay, yun. Okay na, balakpakan. Yehey! Yehey! Ano naman ang pinaka-winner? Si CJ! Yehey! Yehey! Si Jeo! Si Leandro! Yehey! Naman si Baliktad. Si Leandro! Yehey! Para si Jilo. Sabihin thank you, Mami Thank John. you! Tapos ikaw, i-open pa lang. Nag-open ka, mamay? Ha? Oy, Uy, ikaw kayo pala na. ka-open. Hindi mo palakpakan, tawag ka pa. Ulit ako kayo, aton. Kuya, nanin ba sa akin? Okay, nag-Christmas birthday. Dandan! Oy! Pero kay Dandan, Kailan na kanina? Ano kay Apin ka muna doon? Opo. Mami Joy ka mag-thank you. Wala na. si Mamay. Bye-bye. Ano yan? Wow. Happy. At least pero kay Kuya Dandan, may pambaon si Kuya Dandan. Oh, diba? Kay sawa na si Kuya Dandan sa laruan. Oh, oy, mag-thank you kayo kay Mami Joy. Welcome. Welcome. Igma, pero hindi masimula dito. Wala sa kwarta. May pa, may say pala pa yan. May sayo pa na. Mayroon pa. May sayo pa na pauyag. May regalo pa. Ibalik dito ang ano. Ibalik dito ang basura. Oh, ano muna, tulo muna. Sige. Hilatat. Si CJ mo na si Lian na unig. Gilo. Tita Dere manini. Ay, hilatat. Ay, o sige pa lang tayo, sama ka na. Ay, kuya, huwag na tayo na ito dyan. Kaya para tulong mo ta para hindi. Kain. Uy, dapat may space. Wara ay. Naning ko na wara dito. Sa luwas. Dapat may space. Ayun na kayo. CJ, ikot. Makaikot ba? Makaikot? Sige, maingkot. Basi mapatid ha. Hawak mo, wala naman na para makalisod ka. Ayan na mo, yan mo, uyagan mo. Pag nag-off, tapos ayaw. Dayaw, ni mamante yan. Yan na ba ikot? Lingkod! Wala, thank you. Sige, ako gawin yan. Wakok na. May trisali doon. Hey! Ayaw ate, pagkakapos sa May eskwela, trik. bawal yun. Wara pa. Ay, si Ganda naman. Ganda. Binigyan na sa'yo. Kaya. Kaingkudan ka di magbantay. Kaingkudan. Kuya, bawas na. Bawal ito yan. Ako na sa'yo. Ako na. Okay, yun. Yata. Tingayada.
Berde. Hindi ka pag sa eskwela. Ayaw, hayo mo, hayo. Mamaya, sayaw muna ka mo. Oh, dito ka mo tayo, dito. Talikod, dito ka mo, talikod. Sige na. Sige na, katayo ka mo, tayo. Bawal mo. Dandan! Ay, dandan na ano? Di ka mo na ano na. Hoy, pila na, pila. O, kanana, pila na, Diday ka mo. Si Jilo, kanana, pila na, Diday. Kanana, Jilo. Hindi ka mo pwede makita sa Nakakay diri ka mo, pwede. Hanapin. Kanana, Diday. Pila na, Diday. Jelo, isa. Balik na din, balik. Bumalik ka. Oy, Ano? laro lang yun eh, laro. Ayaw pag... Kaya lahat ka mo kayo regalo, bawal yun. Kaya pag sa eskwelahan pa. Dapat sport. Pili isa. Ay, bawal yun ma-receive niya. Isa. Sige nga ni. O, di na sang ka-intra sa sport. Kundi. Yellow kay Lian. Ay, muna din tayo. Yellow, yat sa ref. Hindi kita rin isa. Ikaw na lang magpili isang kan, Jelo. Ako blue. Sa ref. Blue. Sa'yo mo. Blue Lagay din. mo na yung Ano, Jelo. ano? Blue din. Nano? Hello. Yellow, sa imate. Nano sa imate? Darisa, tulungan Ah, mo. green. Green. Kay Jelo, green. Talikod, talikod. Talikod. Ayaw mo na pag Jelo, yan di sa imo. Didi ka lang kay makuha ka kan tita Tere. Green, green. Green. Talikod, talikod para surprise. Nakatalikod lang ha. Sino nakakuha? Blue. Blue. Talikod lang. Talikod. Blue. Blue. Ayaw mo na pag ano. Talikod mo na. Ayaw mo na pag ano ha. Ayaw mo na pag ano. Surprise. Sino ang blue pa na nakakuha blue? DJ. Sino ang green? Green. Sino pa ang green? Oh. Wow. Oh yeah. Wow. Yes. Thank you, Tita Tere. Thank you, Tita Tere. Thank you, Tita Tere. Maubaga. Wow, wala, thank you. Thank you kay Tita Tere. Ha, kay Bawal yung Tita mga bata niyan ha. Thank you kay Tita Tere. Okay, dali. May sayo pa na yan. Dali. Ah. Yan. Regalo, thank you kay mama mo. Dali. CJ, thank you kay Tita Tere. Oh, yan. Tigsarayo na kamo na para mayon na kamo pagtingsa. Ah. Sige na, ready na, dali. Oh, dali. May sayo pa na yan. May sayo pa na yan. Tatawag na magkaon. Naginotong tulos na naman. I-upload tayo sa Christmas na. Kanto na, kanto na. May may pa-contest. Uy, ayaw magkaon na. Ayaw mo na. Kakaon ba? Tatawag na, kamuti. Mag-count out na. Okay. Paulunan, mag-ubot in 1, 2, 2, 3, dali. Dapat sa ipa. Ubos dapat, ubos. Ubos dapat. Tutuloy na, tutuloy na. Ito na nun. I-open ang mouth. Nalaman dapat ang... Ah, dito Noel, si CJ. Hinulot? Wala na kayo kumputas ang lamunan. Sino ba? Ganda na kay... Grabe. Si Jello ba na yung tutulong lang sa ng kawat? Mao. Dire na isa ba? Ayake, number 2. Ang galing. Ate Teya. O, Jello, mag-inta ka sa iyo pag may apple eating. Jela, Jela, kay Tito Noel. Kay Tito Noel, may premyo ka. May cash man. Wow.
Thank you. Thank you, Tito Noel. Nanong sabihan sa'yo pa. Ay, tama. May na. Ano niya? No, try na. Kay para maguyag ka mo. Isa pa. Sino kalaban mo yan? May kalaban yan, may dalawa. Di ba mo mabidyoy may kalaban yan? Kay tuwa ka mo son dapat na mauyag. Sino kalaban? Ano po din kita na kumain ng pag-ipa. Binakapupunta yung pantebra ko. Mapapalitan na maiba kasi walang ganyan. The best niya, ang ganda-ganda tingnan. No? Pag nag-irinom na kamo, di may nakamusin ibang ano. Oh. Yan, nagtatapos ko ito bukas. Mami siya! Ay, nahulog na! Mami siya, happy birthday! Yan din ang handa ni CJ para sa imo. Oh, CJ, dalaga na dito sa Marikina. Manay, maya-maya, makatok na hindi doon sa pintuan mo, ha? Shopee delivery! Bisang! Happy birthday, Manay siya! Mama chup-chup! Si Kupamayad. Yan, very good. Para makaimod TV. Yan. Uluway. Okay. Sige, ibutan na doon sa may ano. Kaya ako na amadas pa.